Karon mag-unboxing na guys with surprise. Ato tanan sa inyong reaction. Ayan ang araw nyo kahit di kayo pumasok sa store. Bibigyan namin kayo ng excuse later. Okay naman ito. Ano yan? Ano ba to? Hindi December na? Pagupit ka? Secret. Secret. Ano yan eh? Ano yan? Ano to? Oven! Anong oven? White, gray. Ano ba yan? Gray, gray. Nakikita ko dito. Ah. Kumain ka na. Sabi ko na nga eh. Oven nga eh. Airfryer! Tama na. ba to? Airfryer oh! Sabi natin lagay yung sabi. Sabi ko na airfryer. Ah, kasi mahilig ka magluto. Oh. Ah. Cute. 16 liters yan, girl. Yes, boy. Ano yan? 3-in-1. Air fryer, oven, tsaka... Cute. Oh, diba? 16 liters yan. Pwede yung buong manok dyan. Yes, nakapagluto na din. Subukan natin. Yung inihaw na manok, pwede naman. Yung Bisaya. Wow. Cute naman niya. Cute pala niya. May freebies. Uy, maganda mag-bake din dito. Yan yung surprise ko sa'yo. Ano ka ba? What can you say? Thank you so much. Holiday. Thank you so much, babe. I love you. Diba? Love you more 4 times a day. Diba guys? Wow. Oh. Pwede na tayo mag-ano dito. Kay, naka-sale man yan. So, ganahan mo mag-order guys, please. Click the yellow basket. Wow, meron pa siyang strainer. Para tumulo-tulo yung matika ba? Nice. Nice talaga, be. Yung sa Mandawi City, sa Pino City sa hangin, pero gusto ko sa Mandawi City. Yes. Ako sila ako kasi family, maraming salamat. Mga Pilipino sa Amerika, anak ko din. Thank you so much sa uwi family po ng island. Yes. Tayo wala ng pag-asa, may test tayo. Yan. Na para kong binlag na pati pagka... Itwin! ano na, be? Ano naman? Okay naman. Sarap. Bisaya. Bisaya manok. Kuhan siya guys, init sa air fry. Okay.
Goods. Pwede mo mag-bake, mag-grill. Ito lang sa oven.